Balik po tayo sa European Team Chess Championship 2023 na kung saan naglalaro si Magnus. So round number 3 nanalo po si Magnus at yung team nila eh. Pero ngayong round number 4, aba kalaban naman po nila yung Moldova na kung saan naharap kay Magnus si Grandmaster Ivan Ishitko. Tama ba yun? <laughs> Skit ko. Hindi <laughs> ko alam kung paano i yan. Pero ito pong si Ivan ay 20 years old pa lang na grandmaster. Ano ba yung nangyari? Aba, masyado pong nagtitake risk dito si Magnus. Tingnan natin ha. So ang kalaban po ni Magnus sa si Ivan, nag D4 po. Magnus naman, Knight F6, C4, G6, Knight F3, Bishop G7, E4. At pagka D6, yan na po yung tinatawag nilang Kings Indian Defense na kung saan tinirahan po ng medyo unusual na tira. Ito pong si Magnus. Kasi ang common po dito, Knight F3. Meron po nag f 3 Meron naman tumitira po ng mga F4. Eh, yung 4 pawns eh. Pero ang pinili po ng kalaban ni Magnus, H3 lang. Napakakunat. Pero linya din po yan. Medyo aggressive yan. Later on kasi pwede po magganyan yan eh. Preparation for G4. Or at the same time, pinaprevent din po yung mga Bishop G4 or not G4 later on sa laro. Ang ginawa po dito ni Magnus, nagcastling kalaban niya naman po nag E3 develop lang ayan no kaya po yung H important walang knight dyan no so pwedeng gumanon agad anyway Magnus nagtira po ng knight C6 na hindi pinaka-common ang pinaka-common kasi D5 eh. Ang problema po kasi ng Knight C6 na maaga, may D5 na natempohan yung kabayo, Tatalon na naman at tumalon po yan sa B4. No? Pag talon po sa B4, sinipa, tumalun sa A6, nagtatalon yung kabayo, puro tempo yung inabot, and then nag Bishop D3, develop lang po yung wide. After Bishop D3, ang linya po dito kadalasan, nag E6. Yung iba po, nag Knight D7. Yung iba naman, nagro E8. Pero Magnus Carlsen, tumira na po ng medyo kakaiba. First time pong nagamit ito sa tournament. Ito po yung Knight C5 agad-agad. Knight C5 agad-agad, inatake yung bishop na umatras lang. At pagkat atras po, nag FD7. Pagka Knight FD7, tumira lang po ng uh, Knight E2. Ito pong si Ivan. Bakit po pala nag Knight D7? Para po atakado po ito. Hindi po makapag B4 na mapalayas yung kabayo dahil babagsak. Kaya nag knight E2 yan eh. Pagka knight E2, nag A5 na kasi mag B4 na nga. Nagkasing lang po si Ivan. Knight B6 hinihit po yung C4 na dinipensahan lang ng B3. ini E5 naman ni Magnus para medyo may control po sa gitna. Kaso rook B1 lang yung pinawalan yan eh. Talagang mag B4 po. No? Ang ginawa naman, nag knight po sa D7. Agad-agad umatras na nag bishop D3. Bumalik naman yung bishop para ma b4 kasi depensado yung c4 e eh, kaso bumalik e eh, umatras ulit e eh, bumalik e eh, bumalik din at ang ending wag kayo mag-alala hindi itatabla ni Magnus lugi siya dyan pag tinabla niya ang baba ng rating ng kalaban kaya pinilit by playing f5 so pagka f5 nag f3 lang para solid saka nag knight c5 ulit pero this time hindi na po umatras yung bishop. Tinuloy na po yung B4 ayun, binigay na lang yung bishop no. So next po yan, queen takes and then knight D7, kailangan pong iwas yun kasi baka tikman masisira yung pawn structure. Eh. Ang ginawa naman po ng white C5 ayun. So maganda po yung tulak ng pawn, umaatake po sa queenside ang puti at sinasabi po ng engine dito, slightly better ang puti. Lamang Ayan o, oh, according to bar, 0.84. So, ang ginawa po ni Magdos, kinapture niya po yung pawn, binawi ng pawn, and then, nag Knight F6, na kung saan, mas lumalaki pa yung kalamangan ng puti. Yun nga lang, hindi nakita ng puti yung tamang tira. Ayan o, 1.30. So, halos isang pun po yung kalamangan, kinukonsider. Kung ang ititira daw po dyan ay C6. Ayun. Kasi pag C6, pag takes, takes, to tulak, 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 yun ang pinakamagandang idea. Pero usually kasi, hindi ginagawa yan sa ganito pong King's Indian attack. Eh. Usually, pag ganito po yung posisyon, nagro-rook A1. Ayan, kukontrolin po yung file na kung saan, aba, kinapture ni Magnus yung E4 eh. Binawi po ng pawn and then kinapture yung A1. Tapos tinakes din ng Torres, saka nag Knight H5 si Magnus. Napapagano na ako ah. Kasi kung mapapansin nyo, kung nabuksan yung A file para po sa puti, binuksan naman ni Magnus yung kanyang Torres F5. So ang ginawa, bumalik yung tore, hinamon na yan ni Magnus, kinapsure, And then queen f6 lang si Magnus, tumakbo yung bishop sa f2, hinarang nag knight f4, sinakman lang po yan, lang po. Ayun, makakapasok si Magnus, no? Kaya nga tumalon yung knight sa b5, umiwas, may pressure pa dito sa c7 and d6. Magnus naman, chumek lang. At pagka-check, persado daw po, bishop e1, ang basa ng engine equal. Yun, tinira niya po kasi, king e2, nagkaroon ng chance ang lumamang si Magnus. Ang tira daw po ni Magnus dito medyo parang nakakatakot itira dahil ma-out of place Queen A1. Hanip na Queen A1 yan. Ibibigay no? mo lang to, kasi meron kang Queen takes G2. Medyo gugulo na konti. Yan yung pinakagustong mangyari ng engine. Kakapture yun po yung H3 later on. Anyway, ibalik po natin doon Magnus hindi na pinasok yung nag Queen B2 and pinakasimple. Pagka Queen B2 nag King F3 lang umangat. At kung papansin ninyo libre yun po na Kaso pag tinix kasi yan, may mga bawi din dito eh. Kaya ito pong si Magnus, hindi kinapture yan. Talagang pinapakaban niya yung kalaban niya. Kasi pinagulo ni Magnus to eh. Nag G5 lang. Pagka G5, what? E di kainin natin yung D6. Ayan, no, libre. Libre. Pag kinain mo, may capture na gano'n. No? May threat pa sa bishop. Magnus Carson. Sinadyayan. Nag H5 lang kubahan ka ngayon. <laughs> Libre yung po na. Kaso may tirada pong G4 dito. Ayun, you no? Know, or bishop takes. Babagsak yung bishop. Kaya napilitan. Bishop D4. At yan po yung number one engine move. Pwersalo yan, no? Nag G4 pa rin si Magnus. T and then bishop takes. At ayun na nga. King takes pawn sa F4. Na kung saan binawi yung pawn sa may G2. So pagka palit-palit po ng mga piyesa bishop takes g7 king takes g7 according to engine equal lang pero dapat accurate yung white. Kasi may threat si Magnus, che-checkin ka dito, mati ka dun. Kaya nga nag-E5 yan. Ayun, no? huwag kayong magtaka, no? Kaya hindi kinapture yung mga pawn kasi may ganun nga. Bakit mo kailangan yung E5? Para pagka-check dito, pwedeng tumakbo. May bantay po sa F6. Kaya ang ginawa niya, nag -King G6. Ala, mamatiin pa rin, no? Check na ganun. Tapos ganito siguro. Pero nakita ng kalaban niya na Queen E3 bawal ka tsumik. May mga check po dito na Queen F1 pero hindi uubra yan. Kasi pagka King E4 Discovery check, alam mo na mo na kabayo, hindi. Ubus ka ngayon. Lamang sa pawn. Anyway, ibalik po natin. Nag pawn takes d6 lang po si Magnus niya. Nag knight takes d6 naman yung kalaban. And then, tumira ng queen takes d5 si Magnus. 35 seconds. So, kalaban na. Less than 2 minutes si Magnus. Nag knight e4 yung kalaban ni Magnus. Nag king naman po sa g6. And then, queen b6 check. At medyo naaalangan si Magnus dito. Kasi, pag tumakbo yung king mo... May mga check, may mga talon check, may mga ganun. Kaya napilitan Queen C6 po si Magnus dyan at kinaption na lang yan na uwi sa tabla yung laban. Bakit? Kasi pag tinix na lang po yan, wala na. Drawish na po ito. Actually, ang may konting pilit pa nga yung white. Konting pilit pero most likely matatabla pa rin no kaya ayan natabla po yung laban at ano ang nangyari sa team ni Magnus ito po yung nangyari sa bakbakan ng team nila tabla si Magnus sa board 1 sa board 2 natabla din si Ariantari kay IM Andre samantalang board 3 ay Victor Bilogan no tinalo si GM Lars at board 4 panalo yung team ni Magnus kay FM Jegor na kung saan ang score 2-2 ang standing ito So leading on Germany with 4 and half, Serbia, Netherlands, Romania, England, Hungary, Armenia. Ay nakabole Armenia talo yan round 1 eh. <laughs> Ay hindi pala sila yan Azerbaijan pala yung talo round 1 ayan. Na at nasa na ang team ni Limagnus dos lang sila. Eh. So isang panalo, dalawang tabla at dalawang talo. Yan ang kanilang standing no. Anyway, mahaba pa yung rounds. Meron pang apat na, na rounds sa na nalalabi. Kaso mukhang wala ng pag-asa ang Norway. Kasi kahit halimo yung Magnus nila, in team event ito, hindi individual eh. <laughs> At dahil nga doon, natabla si Magnus, medyo bumababa rating niya. No? Kailangan makasundot siya ng panalo para hindi tuluyang bumaba. Ayan. Maraming salamat po sa inyong support. Muli ito po yung Coach P. Master Daniel. Kausap, bangan niyo po yung mga susunod na lapan. Hanggang sa muli pagkikita. God bless po. Bye-bye. Thank you sa support. A mouse, cause I'm an albatross.